Snack tayo guys, kamote at saka saging na saba. Nagutom ako guys, kaya bumili ako ng saging. Tsaka matagal na rin akong hindi nakakain ng saging. Ano guys, anong tawag dito? Nakalimutan ko. Apa yan sa Bisaya guys, hot cake ba? Kung sa English, pancake. O, diba? Social. Tsaka may star margarine, condense. Tignan nyo yung maliit na batuta guys. Oh, ang dumi ng mukha kasi kumain siya ng chocolate. Ayan, nagpapak na yan ng pancake. Yummy lalab. Yummy. Oh, chuchi yummy. So tara guys, kainan na. Okay, tas parisan yan ng juice guys. Juice lang, bawal kape kay na na ako guys. Hindi na maganda yung bituka ko sa sa kape, parang hindi maganda yung pakiramdam ko pag nagkakape na ako. Iwan ko kung bakit. So ayan guys, timpla na tayo. Mainit pa to guys, mainit pa. Nasaan ba yung kutsilyo ko sa Halika na kayo guys, kain na tayo guys. Ang sarap ng merienda namin, no? Simple lang yan guys, simple. Pang yan guys, sinadya ko yung mag-snack ng ganyan kasi yan ang healthy ba? Hindi yung puro na lang bili-bili dyan sa gilid-gilid ng mga nakabalot ng plastic. Ang ingay ng mga motor guys kasi dito sila nagdaan sa skina namin guys. Kasi doon sa main road, sa highway doon, sa main road doon sa labasan, inano nila guys, binaklas nila yung kalsada, nag-road widening ba. Kaya dito sila dumaan sa amin, ang ingay-ingay. Matagal pa yan matapos guys. So yun guys, magligligpit na ako. Ay, maraming naglipat-lipat, nakaasar. Ito yung maliit na batuta namin. Ang dirty ng mukha kasi kamanan chikulit. I love you bata. I love you baby. Clean time. So yun lang guys, magliligpit muna ako ng aming kinainan. Mainit pa dito guys. Salamat guys. Magliligpit muna ako. Kaya ako naman yung mga langaw. So yun lang guys, ililigpit ko muna to.